lalaki po ya, yung tagay. Lalaki ang tagay. Di pa rin sa Bakuna, di pa rin siya. Pastor Miguel? Gilito? Gilito parang ganyan. Layas ka talaga yan. Bagong ano yan, babae, ano away yan? Awayan. Ito nakapastor si hermano. Ang pangga. Ito yung mga pastor namin sa UCP Evangelical Church. Meron pong gawain dito mga idol sa amin. Kaya nandito sila ngayon sa akin. Nakipag lunch break time muna daw. Yun yung aming joker na pastor, Pastor Naptil. Hello, shout out po sa lahat yan. Nasa laog ka mo siya. Hindi ako pang-fishing. Pang-fishing nga dapat. Sabi ko ba, tapos yung pag... Lakman, malakban ako. Nailuwas. Mahamis yan. Sa inda. Duman sa ano-kanto. Nasa kanto. Nailuwas sa kalain. Dahil man. Ang marangin na yan ko. Ako. Napasan niya na. Wala na. Yung mga amin, ang ganang ngayon, ito kaya nagkalaw. Naman ko sa sinula. Ano pa din review? Samayin na kita sa review sa Kuya GC. Ayun, tuyo. Guys, tuyo. Tuyo. Ano ito, baboy? Baboy. Apat.